to worship. We are made to glorify the Lord. Gibuhat ka para sa pag-imana sa Ginoo. Nakakasasimbahan nga kung ikaulaw ni mga pagdaig sa tungkulin na Diyos. Nga kung ikaulaw na mga pagsasalamat sa iyahan na piling wala bang kanyang hindi para sa iyong katapat, wala kami angin para sa iyong tao sa iyong lingkod, wala kami angin hindi para sa tao na nasa iyong katubangan. May angin ka sa balay sa Ginoo, kaya para mabuti ang mga pagdaig, pasalamat kanya, kaya itagaan kanya panalangin sa mga kanto, itagaan kanya hinawa, itagaan kanya pagkaon, itagaan kanya kusog, mga panalangin na bisa pala ang pamahami ako. Lagi ang panalangin sa Ginoo sa itong kinabuhi. Kung ikaulaw man, kaya ay mga tao mga ikaulaw, oo, siguro na may mga panahon, Lord, hindi ko ang ngayon. Pero ayaw kalimti, nabisan kung tanaw sa iyong sarili di ka kaya, kibuhatan kang pamaagi sa Ginoo, o naisimbahan kaya ako makadaig ka sa Ginoo. Amen. Nindong tayo mga pagdaig sa Ginoo, sa iyang magpasalamat ka sa iya, ito na lang last time, na sa iyang i-appreciate mo ang Diyos, na ating mga panalangin na worship na muhatag ka na to. Amen. Dili siya magpupugong sa maghatag ng mga panalangin, ano man, ay i-appreciate mo siya. We are made to worship.